pero narinig mo yung laog. Oo. Laog sa amin, di Bisaya, laog yung laog ka, wala kang pakialam. Yung parang Sa amin yung laki ka sa layaw. ganun. Hi guys! Good afternoon. For today's video, grocery galing sa frontliners namin kasi hinahatiran na lang kami dito ng aming makain. Di ba, te? Si Candy mo si Ate Digna. Dito kasi si Ate Digna nag-ayos din. Ngayon guys, ito yung hinahatid ng frontliners namin. Titingnan namin kung ano. Pero nakalabas na eh. Nakita na sa ibabaw eh, no? Natalin. Saka guys, linggo-linggo kaming binibigyan. Ay, makukot. Pare ah. Itlog, isang busina. Saka meron kaming tuyo. Merong breadcrumbs. Saka meron kaming Oreo. Saka merong sardinas. Pang madalian guys, pag tinatamad magluto, pwedeng mag-sardinas na lang. Saka meron kaming ate, tigisa tayo. Sabon. Saka yun lang guys. Saka bukod dyan, meron pa silang binili na gulay. Meron kaming saan ba niyo eh? Lagay mo natin dito. Meron kaming pitsay. Tatanggalan natin na. Anong ganda ng pitsay oh. Magtanim tayo ng ganyan. Kaya tayo muna. Tapos meron kaming sitaw. Ang bait ng frontliners namin eh. Meron kaming sibuyas. Nagpipila. Sibuyas. Kalamansi. Luya. Sibuyas. Meron kaming pipino. Saka bawang. Patatas. Saka mayroong ang bigat. Avocado. Merong kamatis. Ayun na. Tapos ano pa ba to? Ay! Kalabasa guys. Pampalinaw sa mata. Laki. Saka ano pa ba to? Meron kaming saging. Saba. Ilaw pa. Papahinugin to. Ay, bigat. Saka guys, meron kaming ampalaya. Ang laki na ampalaya guys, oh. Gagawin ni Ate Digna to ng salad. Kasi dati gumawa si Ate Digna ng salad, ang sarap. So ngayon, gagawin ni Ate Digna to yung isa. Diba, te, gagawin mo? Yes. So. Saka guys, meron kaming talong. Laki ng talong guys, oh. Saka mayroong sayuti. Ano pa ba? Pispili. Pispili. Saka ano to? Ay, mayroong kaming chicken. Saka ano to, isda. Ang malaman nito. Isda. Salay. Tapos, pispili pa din. Ang dami. Yun lang guys. Salamat sa frontliners namin na walang sawang naghatid sa amin ng aming makain.
God bless you sa inyo. Sana bigyan kayo ng malakas na katawan. Ingatan ng Panginoon ng mga frontliners namin dahil nga kami kung walang naghatid sa amin ng pagkain namin. Kaya salamat. Salamat kay Doktora Domingo sa kani Dr. ADS Domingo. Charot. Salamat! Salamat sa inatid niyo ang pagkain namin. Yan guys, yun lang. Ayos ko muna to. Kakain na tayo ng ulam namin. Gumawa si Ate Digna ng ampalaya salad. Yun na. Mga unta. Gusto ko yung salad. Masarap si Ate gumawa ng salad ng ampalaya. Sa kanya lang ako first time nakatikim ng salad na ampalaya kasi sa amin, sa probinsya, si tatay pag magsalad siya ng ampalaya, ano pa, iniihaw. Ang sarap. Ako sa nag-comments ko sa vlog ko. May nag-comments bago sa vlog ko. Bakit daw hindi ako uuwi lingguhan? Naubos yung sahod ko sa uwi ako sa Quezon City to buo lingguhan. Ang yaman ko. Kahit nga si Duterte, hindi nga siguro umuwi sa Davao yung lingguhan eh. Dahil pa yung presidente pala, pag lingguhan ako uwi sa Bohol. Sabihin mo, bigyan ka ng pamasahin yung linggo sa aeroplano. May nabasa akong comment, sabi, bakit kasi hindi mo uwian? Once a week ko daw uwian yung anak ko. Hindi niya alam. Buti sana kung ano yan. Buti sana kung ang buhol katulad lang ng Pulo. Quezon City to Antipolo kasi lingguhan ako uwi. Diba? Yung iba kasi nagko-comments lang, hindi nila alam ang story. Sabihin mo, bigyan ka ng pamasahin linggo ka uuwi. Bakit ayaw mong umuwi lingguhan? Uwi ako lingguhan sa Bohol. Pengin po kami pamasahe. Lingguhan po kami uwi sa amin. Pengin tayo pamasahe para uwi tayo lingguhan sa atin. O bang nag-comments, bigyan kami ng pamasahe. Bigyan niyo po kami pamasahe, uwi na kami sa amin. Para linggo-lingguhan lang kami sa amin. Dali naman umuwi. Kung marami kang pera. Madali lang umuwi kung pera may sinako. Kung gamay lang ang pera, hindi ka makauwi. Kalimutan ko yung pangalan. Bago lang nag-comment sa nabasa ko. Kasama lang din yung nagsabi na comment na dinirect ko diretso. Ang comment sabi niya laog daw ako. Laog na pagkainahan. Ano yung laog sa Tagalog? Yung ano ba? Yung walang pakialam. Layas. Lalayas. Laog. Takot sira. Yan. Laog. Alam mo laog? Yan. Ay, termin yung Tagalog. Laog. Yung kung ano term Tagalog. Pero narinig mo yung laog. Oo. Laog sa amin, di Bisay. Laog. Yung laog ka, wala kang pakialam. Yung parang Sa amin yung gala. laki ka sa layaw. Yung gala ka. Yung sa takot mo ka. Yung ba? Alam mo pala din yung laog. Laog, sabihin layas. Laog. Layas. Wala nang pakialam. Laog, di ba? Hindi ako laog. Labuan kami kasi lumayas kami sa amin. Yung pagpadala namin pinansyal, hindi namin yan, hindi masasabing laog. Hindi ka nakalimutan. Laog, di wow. Ikaw na hindi. Bas lang ng basta, hindi niya alam mo anong full story. Bisan ko pala kasi Mga laog. si Ate Digna, single ma'am, sabi na kain na daw mga laog. Laog man. Matagal na hindi nakauwi. Naglaog naman sa mga nila. Laog man.
Hindi na makauli. Laog naman kami, hindi na makauli. Kain ng mga laog. Kain tayo mga laog. Kahit naglaog naman kami, hindi kami nagpabayaan sa pamilya. Kaya kain ng mga laog. Kain ng mga laog. Matinik man. Hmm? Matinik. Alin? Gas. Isdang gamay. Ang gamay. Sabi lang sa mga istang butian. Alam mo butian? Hindi. Maliit. Ba't ang mahal nito? Salay. Mahal ang isda ngayon. Golden fish yan. Pero malasa sa, di ba? Masarap. Golden fish nga. Tapos masarap din yung ano, masarap din yung sabaw niya. Golden fish nga siya. Di man pa may kulay ito. Di ba? Mm. Golden fish. Kami guys, twice lang kami kumakain sa isang araw. Nag-fasting kami. Parang wala nang pubig. Kasi laging late kumain ng umaga dahil mga late na gumigising. Parang wala nang tubig. Nag-fasting kami. Almusal kami ng ano, alas 12. Alam mo sa oras. Lagi. Tapos, ngayon, diretso na hapunan to. Tapos paggabi, gutumin, ano na lang kami, nag-oatmeal. Gata sa oatmeal. Diba te? Pag tatamad, hindi nakakain. Tulog na lang. Kasi gabi na. Kahit daing oras na tinapa. Match na. May tinapa pa dyan. Wala na. Tinapa? Meron pa, pero may masarap ito ko bukas. Tinapang bangus. Mag-lockdown naman sa city. Ma, nga laog daw kuno kami nga inahan. Daog. Ibig sabihin sa tidig na laog din dahil single mom, nagtrabaho siya ng ilang years. Ilan na years na dito? Hindi, ano na. 24. Hindi pa siguro. 24 years si Ate Dig niyang naging laog. Laog din palang ganun, laog din ganyan na hindi kami nag-alaga sa anak namin. Laog pala kami. Di wow. Kayo na ang hindi laog. Kaya na mga balik na. Kayo na ang mabait. Bye-bye. Thank you for watching. Salamat sa nagsabing mga laog kami.